mga kaistorya. So, for today's video, gagawa ulit tayo ng challenge, which is speed eating challenge. So, kung nakikita nyo, meron kaming food dito na same yung food namin, same din yung bilang, paunahan kami. And may special guest ulit ako, which is yung aking pamangkin na si Resel. Ang aming food dito is buko pandan, tutunaw na, sampalok, na tig 5 kami. Meron kaming pulburon dito, yung tig piso. Siyempre, mahirap version to. Mahirap lang tayo. Tig 10 kami nito. Marshmallow, isang mini stiko, isang burger. Yung burger namin is minute burger pa. Sa Santa Cruz, sa palengke lang kami bumili. Siyempre, mahirap version nga naman. May nakalimutan pa pala kami dahil nga mahirap version. Cheese ring. Let's start the game! Kung sino yung matalo, manlilibre siya sa McDo. Sorry kung medyo may langaw minsan kasi maulan, kaya maraming langaw dito. Probinsya eh. Yun ang mga hindi natin may iwasan dahil nasa probinsya. Ano ba yan? Yun ang hindi natin may iwasan dahil nasa Ano ba yan? Yung mga manok! Ano ba? Start na kami at unahin na namin yung buko pandan dahil nga natunaw na. Go! Bawal din ang matapon. Bawal matapon. Bawal matapon. Okay. Ready. Stop. Okay, let's go! Tawa ng tawa! Oh, wait! Bawal kaming magtubig. Done! Pag tumawa na talaga kami, hindi na namin mapipigilan yung tawa namin. So, yung una is pandan and I'm the winner. Let's proceed dito sa stick O. Ready? Go! Hop! Hop, no? Dami ba? Ang dami pala. Ayan.
ako ng bunga. Ang dami. Nabusog na ako. Bawal uminom ng tubig. Dahil kung sino yung matalo kada pagkain, may palo eh. Paluin natin, wait lang. So guys, may naisip ako, na kada natatalo dito, pinapalo sa ulo nito. May tubig pa siya. Dahil last na lang yung sa akin. Wala, bawal magtubig. Done! For the second round, talo ulit siya. Dahil natalo siya, papaluin ko siya. Dahil talo din siya kanina, sa buko pandan, papaluin ko siya. Aray! Ang sakit! So, sa pangatlo na tayo, etong sampalok, meron kaming tag 5. Mabubusog na ako. Excuse me. Game! Ayaw. Pero dapat ganito lang pala. Dapat buto lang siyang Dapat buto lang siyang Grabe. Oh! Ay, piluwanan. Asim. Competitive. Lasa lang siya. Hindi na ako habol. Sinipod ako? Uwan. Ready? Game. So for our next pulveron. Pulveron. Ready? Go! Ay! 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 Sige niya, nalagas yun. Ang hirap lunukin. Magtubig ka na. Hindi niya kanaya, kailangan magtubig. Last.
Done! 3, 1. Oy, nasa yung pamalo. So, for our last 3 guys, we have marshmallow, cheese ring, and burger. Binawasan na namin yung marshmallow kasi sobrang busog na kami. Mahirap tong nguyain at lunukin. Tapos yung isang cheese ring na lang na malaki na pinaghati na lang namin. Tapos may burger pa. So, let's proceed to marshmallow. Go! Lalo. Hindi naman natangin ng kuya. Done. 3, 2. Si Rese lang panalo. So, 3-2. Next is cheese ring. Go. Bandok lang ka. So, for the final round, burger na tayo. Score natin is all 3. So, for the tiebreaker, nandito sa burger. Let's go! Unang kagat, tinapal lahat. Bilit burger. Walang sakit ka. Ang lasa. Partida, hintayin natin. Ayun natin, malunok niya lang yung nasa bibig niya. Ito na lang eh. Mare, concern. Pinapartidahan na kita. Oh. Tingin ka ba sa baba? Ayaw.
nakikita niya. Kaya rin para nalo. Ako. Ano meron pa siya? So, it's a tie! Grabe no, pinagbigyan ko na nga lang kanina. Naging tie pa. Kasi pang kinain ko na yung burger kanina. Dahil dyan, pag nag-McDo kami, KKB na lang. So guys, doon natatapos ang ating challenge at tie. Tie kami ni Russell. Thank you for watching guys. Hope you like it. Don't forget to subscribe and turn on the notification bell para ma-notify kayo if ever na may bago akong upload. Thank you guys! Bye!